Isang magandang hapon sa inyo mga kasangga. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-11 ng Desyembre. At tuloy-tuloy pa rin ang ating serbisyong legal. May mga katanungan ba kayo patungkol sa legal na usapin? O di kaya naman ay may mga kinakaharap na problemang legal na nais bigyang kasagutan? Sabay-sabay nating sagutin ang mga paglegal na katanungan dito sa Kasangga. Sa programang ito, mga kasangga, ordinaryong tao na may kanya-kanyang hinaing sa buhay ang bibigyan ng boses. Mga individual na may mga katanungang ora mismo ring bibigyan ng legal na payo at kasagutan na maaring makatulong sa kanilang pagdidesisyon. At para sa usaping legal, kakailanganin natin ng isang kasanggang mapagkakatiwalaan at maaasahan. Makakasama muli natin ang aking partner na si Representative Attorney John Chan ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Congressman John. Magandang hapon po, Ma'am Remy. Kamusta po kayo? Okay naman po, kayo po. Kumusta po ang inyong araw, Attorney? Okay naman po yung araw ko so far and very much looking forward to giving our legal advice po itong hapon. At dahil dyan, handa na po ba tayong sumagot sa mga usaping legal ngayong hapon? Yes po, Ma'am. Handang-handa na po. At dahil dyan, Attorney, dahil handang-handa na po kayo, simulan na natin ang pagbibigay ng serbisyong legal dito sa Kasangga. Attorney Chan, isang ama mula sa Cavite ang dumulog ngayong hapon sa ating programa. Ang kanya pong hinaing ay ang 4 na taong gulang na anak raw nito ay idinala ng kanyang dating kinakasama sa Samar at ipinaalaga sa hindi niya kakilalang tao. Labis ngayon ang pag-aalala ng ama dahil tila desidido ang ina na hindi na iuwi ang kanilang anak. Para sa detalye ng hinaing na ito, makakausap po natin live mula sa Dasmariñas, Cavite, si Mark Anthony Montero. Magandang hapon po sa inyo, Mark. Magandang hapon din po. Opo. Mark, matanong lang namin, kailan ba nangyari itong dinala yung anak ninyo sa Samar, nitong dati mong kinakasama? Bali po, ma'am, ang nangyari po, October 22, pumasok po ako noon sa trabaho. Ngayon po, yung asawa ko nag-chat po sa akin na aalisa daw po sila dito sa amin. Tapos po, pag uwi ko po nung gabi, wala na po sila dito, kasama po lahat ng gamit, wala pong natira dito po. Tapos po, kinabukasan po, nabalitaan ko po na yung anak ko po, pinadala na po niya sa Samar. Okay. Wala po kasi pong kamag-anak yung asawa ko dito. Ano lang po kasi, parang inampun lang po kasi sila niyan eh. Ngayon po, yung anak ko po, pinadala niya po sa Samar. Kasi po, nahuli ko po sila, may lalaki po yung asawa ko. Pinadala ko po yung video, umalis siya dito ng October 22. Pinadala ko yung video ng November 1. Kasama niya na po yung lalaki sa video, pinadala ko po dyan sa inyo. Yung nagiinuman po sila. Okay, so ibig sabihin nito, Mark, wala kang kaalam-alam na may plano pala ito dati mong kinakasama na dalhin itong anak nyo doon sa Samar. Siguro po ma'am, may plano na po kasi kinabukasan agad, pinaalis niya na po agad yung anak ko po na planado po niya siguro. Ako lang po yung hindi ko po alam na ganun po yung mangyari. Pero ang sabi niya po sa tatay ko dito, dadalhin lang daw po niya sa 13. Kaya yung tatay ko po hindi po nag-alala na pigilan sila kasi ang alam ng tatay ko po malapit lang. At saka ako rin po, madadalo ko po kasi yung anak ko kasi alam ko malapit lang. Pero nung nabalitaan ko po na dinala po sa Samar, doon na po ako nag-worry kasi napakalayo po. Sakitin pa po kasi yung anak ko na yan eh. May sakit po kasi yan. May hika po kasi yung anak ko na yan. Okay. So, kaya, yung anak din ninyo, po kasi babae po kasi. yung anak nyo, Mark, ay babae. So, ngayon, dahil sa labis na pag-aalala mo, dahil sabi mo, sakitin yung anak mo, ang gusto mo sana ngayon ay
malaman kung nasaan talaga yung anak mo, sino yung kumukupkop. Sino ba yung kumukupkop nga, Mark? Po yung asawa ko po, wala pong trabaho po yan, ma'am. Wala na pong trabaho po. Bali, ang ginawa niya lang po, pinadala niya po sa Samar yung anak ko. Tapos, siguro sumama siya po doon sa lalaki. Bali, ang nangyari po, ang tanong ko lang po sa sarili ko, bakit niya po pinadala po doon? Na pwede naman po niyang alagaan. Kasi nanay po siya. Ang iniisip ko lang po, kaya niya pinadala doon para magbuhay dalaga siya. Kasi, kung isang mabuti kang nanay po, hindi mo papayagan yung anak mo na ilayo sa'yo, dapat aalagaan mo po yan. Kasi, bata pa po yan eh. Mhm. So, Saka yung alaga po ng nanay kaysa sa ibang tao po. okay. Nakikita namin, Mark, oo, kitang-kita namin, Mark, sa video na talagang super yung pagmamahal mo, pag-aalaga mo dito sa anak mo. Ngayon, ang gusto mo lang sanang mangyari, maisiguro na kung wala sa'yo yung anak mo, dapat maalagaan nitong dati mong kinakasama. Kaya lang sa nangyayari, parang wala ito sa puder niya. At nasa ibang tao ito. Ma'am, ang nangyari po kasi niyan, ma'am, nung nagsasama po kami, ako po lagi ang nagbabantay yan sa anak ko. Sa umaga po, bali, salitan po kami niyan eh. Nag-aalaga po ako sa umaga, ako po yung nagpapaligo, nag-aatid. Pag may sakit po, ako po yung uma-absent sa trabaho, yung asawa ko po, hindi yan na-absent. Yun din po minsan na pinag-aawayan po namin na sabi ko, ma-absent po siya. Kasi nga po, iba po kasi yung alaga ng nanay. Kasi po, ang nanay po talaga dapat ang nag-aalaga sa anak. Pero ang nangyayari po, ako po yung nag-aalaga po dyan sa anak ko. Kasi, siyempre bilang isang tatay, alagaan mo ang anak mo. Kaya po yung ako nagpapainom ng gamot, pag mga ganyan, yung ang asawa ko po yan na uma-absent. Okay. Kaya po pala hindi uma-absent kasi may inauumalingan na po sa trabaho niya. Kaya ayaw po talaga siya uma-absent. Hindi po siya na-absent. Ako lang po talaga. Okay. Sa pagkakalam nyo ngayon, Mark, dahil sabi mo nasa Samar itong anak mo, sino yung nag-aalaga sa kanya ngayon doon sa Samar? Bali po yung nag-aalaga po yan, ma'am. Yung dati pong nag-aalaga sa amin, inalagaan niya na rin po yung anak namin na yan. Binabayaran po namin siya ng 150 po yata isang araw, parang ganun po. Kilala po siya ng asawa ko. Ngayon po yung pinadala po ng asawa ko sa Samar, doon niya po iniwan. Melody po, kay Melody Capalis po, doon niya po iniwan. Pero wala po silang blood related nung babaeng pinag-iwanan niya po. So, bigyan na rin po yung text nung tiyahin po ng asawa ko, may chat po dyan, pinasa ko na po rin po sa inyo. Okay, so ang ibig mong sabihin, Mark, ibig sabihin mo, Mark, is yung anak ninyo ay pinapaalaga sa ibang tao, pero ito ay binabayaran ng dati mong kinakasama. Dati po binabayaran po namin, pero ewan ko lang po ngayon kung inaano niya po. Kasi po alam ko po sa asawa, wala po siyang trabaho ngayon eh. Wala na po siyang trabaho ngayon yung asawa ko. Okay. Kaya nga po ang sana, ang pangalan ng dati mong kinakasama, ang pangalan ng dati mong kinakasama is Jessa. So ngayon, nasaan ba itong si Jessa? Nasa Samar din ba? Kasama yung anak mo or nasa ibang lugar? Bali ang alam ko po nasa nasa bulihan po siya. Yung nasa bulihan po, kasama na po yung lalaki. Yung lalaki po, kasama na po sila. Okay, so malinaw na itong anak mo ay wala sa poder nitong dati mong kinakasama dahil yung kinakasama mo, ang kasama ngayon ay yung bago na niya na kinakasama. Opo, yun po. Okay. Pinili niya pa po, mas pinili niya pa po yun, ma'am, kaysa po mabuo yung pamilya namin. Mas pinili niya pa po yun kaysa sa doon sa anak namin na dapat kasama niya, na dapat hindi niya nilalayo sa tabi niya. Kasi ang dapat, pag mahal mo ang pamilya mo, uunahin mo talaga yan kaysa sa ibang tao, ma'am. Okay. So, kasi plano niya po kami, yung anak niya, pinadala niya sa malayo, tapos sumama siya po doon sa iba. Gusto mo pa bang magkabalikan kayo nitong si Jessa? Kasi sinasabi mo, mas pinili pa niya yung bago niyang kinakasama kaysa ka mabuo yung pamilya namin. So parang gusto mo pa rin bang mabuo yung pamilya niyo? Kung sa akin, ma'am, siyempre, ma'am, bilang isang tatay, gusto ko talaga, ma'am, mabuo pa. Pero ngayon, ma'am, yung pinakita niya po sa akin na pag-uugali niya, yung pinapulis niya po ako. Nung pumunta po sa trabaho niya, pinapulis niya po ako noon, ma'am. Harassment daw, inaharas ko daw po sila. Ang gusto ko lang naman po, malaman kung nasan yung anak ko, kaya pumunta po ako doon, baka na tinago niya sa boarding house, parang ganun po. Kaya ang problema po kasi sa kanya, ma'am, pinapulis niya po ako. Harassment daw, inaharas, wala naman po ako sa kanyang ginagawa. Parang simula po nun, parang noon na po ako sa dami ng pinagsasamaan namin,
parang gano'n na lang niya po tinapon lahat ng nagsamaan namin na parang ibang tao po ako na kailangan pa po akong ipapulis. Pwede pong mag-usap na lang kami na doon na lang sa bata, kung ano yung makakabuti sa bata, kung ako pa kung pwede kung ako lang pwede naman po mag-ano na kung ayaw na talaga niya sa akin, okay lang po. Pwede naman niya, kung di niya kayang alagaan yung bata, pwede naman po sa akin. Willing naman po ako na mag-alaga para in case na madadalaw niya, pwede niya puntahan dito sa amin. Okay. Mark, Kaya po, natanong ko lang, Mark. Kayo ba, Mark, nitong si Jessa ay kasal or nag-live-in lang? Nag-live-in lang po kami yan, ma'am. Di po kami kasal. Gaano katagal kayong nagsama nitong si Jessa? 2020, ma'am. Hanggang ngayon po. Pero pa-ibang bahay po, palipat-lipat po kasi kami. 2020 hanggang 2025 kayo? Apo. Okay, so mga 5 taon din kayong nagsama nitong si Jessa. So, ngayon, nasaan na ang pamilya nitong si Jessa? Pamilya po, wala po pamilya dito po yan, ma'am. Kaya anong nangyari dyan, ma'am, sumama na lang po siya dun sa lalaki niya kasi tapos siyang mauwian dito. Okay. Mauwian dito sa... Okay, so balik tayo doon sa bata, Mark, kasi sabi mo, ipinaalaga ni Jessa ito sa ibang tao. Nakakausap mo ba itong taong kumukop sa anak po ninyo? Wala po, ma'am. Wala po akong communication. Kahit po doon sa asawa ko, hiningan ko po ng kahit sabi ko na phone number para mabidyo call ko po yung anak ko. Wala pong binigay, ma'am. Sinesearch ko po yung Facebook nung nag-alaga, naka-block po ako, wala po akong ma-search doon. Bumagyo na po nung ng uwan. Kasi po nabalitaan ko yung pala ni San Isidro, maraming nasirang bahay. Parang nabalitaan ko po yung lahat ng halos doon, natulog lang po yata sa evacuation center. Nag-alala po ako nun sobrang kasi iniisip ko, baka yung anak ko kasama doon. Maliit pa po kasi yun, ma'am eh. Okay. Parang hindi niya po mababasa sa ulan ng ganong oras ng gabi tapos dadalhin sa ganyan, ma'am. Okay, so wala kayong communication or wala kang man lang balita patungkol dito sa kumukop sa anak mo, Mark? Wala. Bali, ma'am, ang sinasabi lang sa akin ng asawa ko, di niya na daw papakita sa akin yung anak ko, papatanggal niya daw po yung apelido sa akin para wala mawalan na po daw siya ako ng karapatan dun sa anak ko po. Ayun. Hindi ko nga po alam kung ba't galit na galit po sa akin yan eh. So hindi mo alam. Mark, so wala kang alam kung bakit gano'n na lang yung galit nitong si Jessa sa'yo? Nga po. Bali, ang ano nila po, ang naiisip ko, gumagawa na lang po siya ng dahilan para makaalis din po sa amin. Ngayon siguro, yun lang po yung dinadahilan niya para po hindi ko siya masisi na yun, sumama siya sa lalaki, ganun po. Okay. Sa tingin mo ba, Mark, ano ang nangyari? Posible ba na itong anak ninyo ay pinaampunan ni Jessa dahil hindi naman niya pala kamag-anak yung kumupkop ngayon dito sa bata? Ay, hindi po niya po ipapaampun yan, ma'am. Hindi po yan ipapaampun po. Hindi ko po alam kung papaampun kasi kung ako po hindi ako papayag na ipaampun eh. Kasi ma'am, bakit niya po ipapaampun nandiyan po siya. Nandito pa po ako. Okay. So, dahil nababanggit nyo na hindi naman yun po, hindi posibleng pinaampon, kung di parang pinaalaga lang sa ibang tao. Siguro po ganun po kasi parang para wala na siyang asikasuhin dito, parang ganun siguro po kasi tingin ko sa asawa po parang ayaw po ng ng obligasyon, parang ayaw niya ng mga ganyan yung kaya siguro pinadala niya po yan kasi ikaw kung matino ka pong nanay, kahit anong hirap basta pag sa anak mo, gagawin mo po yan, ma'am, titiisin mo po yan. Pero nakikita ko sa kanya, ma'am, ba't niya po pinadala sa Samar yung anak ko? Okay. Ang ganun-ganun na lang kabilis po, na hindi yung nagkatid doon. Okay. Mas maintindihan ko po sa mismo yung para ma-endorse niya yung anak ko na ito yung anak ko, pakialagaan po ng mabuti. Ang nangyari po kasi, ma'am, ipinadala niya po sa iba, tapos siya, hindi ko na po alam kung saan na siya So, dahil sa sitwasyon na yan, Mark, ano ngayon yung gusto mong mangyari? Dahil sabi mo, parang ang gusto nitong si Jessa ay magbuhay ng dalaga, parang ayaw niya ng obligasyon. So, yung anak mo yung iniisip mo ngayon. So, ano yung gusto mong mangyari? Ma'am, kung ako lang po yung masusunod, ma'am, gusto ko po sana kung talagang ako po, gusto ko na lang po yung mag-alaga. Pero alam ko po talaga, ma'am, pag ang bata po, 7 years old pababa, sa nanay po talaga po yan. Kaya nga po naghihingi po ako ng advice kung ano po yung dapat pong gawin. Kasi po yung sinend ko pong video sa inyo, yung may sinend po ako dyan video na yung asawa ko nagiinom-inom na lang po. Lagi niya pong nagiinom-inom lang yan po, ganun. Okay. Ganun yung gusto niyang buhay.
yung buhay dalaga po. Halimbawa, Mark, maibigay sa'yo yung bata, kaya mo bang panindigan yung pag-aalaga? Maibibigay mo ba sa kanya yung lahat ng pangangailangan? Lahat Opo. ba ng responsibilidad bilang tatay ay magagawa mo sa kanya? Opo ma'am, kaya ko po yan ma'am. Pagsisikapan ko po bilang isang tatay. Tulad na po yung nanay niya. Ako po, kaya ko po yan ma'am. Okay. So mga kasangga, mabigat sa pakiramdam ngayon itong alalahanin na idinulog ni Mark sa ating programa. Ano nga ba ang karapatan ng isang ama sa kanyang anak, lalo na't kung hindi ito kasal sa ina ng bata? Sapat na bang dahilan ang ginawa ni Jessa na pinamigay ang anak para makuha ni Mark ang kustudiya ng kanilang anak? Isa-isa natin niyang bibigyan ng linaw kasama si Congressman Attorney John Chan. Yan, mamaya magbabalik pa ang kasangga. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo ako. Panoorin, kasangga, tuwing Huwebes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nagbabalik ang kasangga. At kasama pa rin natin via video call si Mark Anthony Montero mula sa Cavite. At ang kanyang katanungan, ano nga ba ang karapatan ng isang ama sa kanyang anak lalo na't kung hindi ito kasal sa ina ng bata? Sapat na bang dahilan ang ginawa ng ina na pinamigay ang anak
para makuha ni Mark ang kustodiya ng kanilang anak. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Congressman Attorney John Chan. Magandang hapon po sa muli, Attorney. Magandang hapon po, Ma'am Remy at saka Sir Mark. Opo, Attorney, napakinggan po natin yung mga katanungan ni Mark. Pero may mga karagdagan po ba kayong katanungan para po kay Mark, Attorney John? Opo, actually Sir Mark, may tanong ko lang sana kung kamusta po ba, paano nyo po nalaman na nasa Samar at saka may nilapitan na po ba kayo dun sa Samar para sa tulong po? Bali po, may kinontak po ako dun sa online po sa Facebook kasi po nalala po ako sa anak ko. Bali, may kinontak po ako dun sa San Isidro, yung parang MSWD na babae. Siya po yung sa akin. Ayun po, sinabi niya po sa akin na ano dun po yung anak ko. Sabi niya maayos naman daw. Tapos ang sinasabi daw po nung Melody na kamag-anak daw po niya yung asawa ko. Tapos sabi ko po, ma'am, baka pwede hingan po natin ng dokumento na nasasabi siya na, kasi ma'am, mahirap po kasi nasabihin na kamag-anak kung wala naman dokumento po eh. Tapos sabi niya po, babalikan na po ako. Di na po niya ako binalikan po. Wala na po, hanggang ngayon po. Bali isang araw ko lang po siya nakausap, hindi niya na po ako binalikan. Sir. Tapos ang nangyari po sa DASMA, dito po ako sa DASMA, ang sabi po sa akin ng DASMA, wala na daw pong magagawa. Umanap na lang po, dumiretso na daw po ako parang umanap na daw po ako ng attorney kasi ayaw daw po kasi makipag-coordinate ng asawa ko. Sabihin ko daw po sa attorney na ayaw ko daw umantong sa ganito. Pero kung ganyan lang po yung mangyayari, ayaw pong makipag-usap ng asawa ko. Yun daw po, parang ganoon po yung sasampahan, idadaan na lang daw po sa kaso. Ganoon po. Opo, so bali aware po ang MSWD sa Samar tungkol sa sitwasyon po ninyo at saka ng anak po ninyo. Yun po. Actually, yun lang yung question ko kasi gusto ko rin po malaman kung ano po yung mga steps na nagawa nyo na po para lang matry na ma-recover po at saka makuha po yung custody ulit po sa anak nyo. So, yun Ma'am Remy, actually yun pa lang naman yung question ko. Okay. So, Attorney, ano po yung karapatan dito ni Mark? Kasi sa sitwasyon pong kinakarap nila ngayon, siyempre, isa po siyang tatay, pero alam po niya na hindi talaga sila kasal ng ina. So, etong pinag-uusapan natin ay illegitimate child. So, ano po yung karapatan na dapat pong ipursigi po ba itong kagustuhan ni Mark na makuha po yung anak sa kustodiya po ng ibang tao? Opo, actually yun po, tulad po na nabanggit natin kanina, sa batas po natin, kung yung bata ay illegitimate child pa lang, and considering yung tender age pa niya, which is 4 years old, sa nanay po talaga yung default na sole parental authority. So this is under the Family Code of the Philippines. Pero, may isa po malaking pero, hindi po ibig sabihin nito na absolute po yung karapatan ng nanay. Kasi hindi ibig sabihin na kahit anong gawin niya, kahit mali, ay hindi maaaring pumasok po si tatay, si Sir Mark. So may mga kaso po yung Supreme Court na nagsasabi na kapag yung nanay ay halimbawa nagpabaya, nag-abandon, o kaya naglagay po sa bata sa panganib, pwede pong alisin yung custody mula sa kanya. Dahil yung standard po na laging sinusunod ng mga korte natin ay yung best interest of the child. Mm-hmm. So ibig sabihin po nito ay hindi best interest ng nanay, tulad po ng kanina na gusto nyo lang pong makawala sa responsibilidad, pero hindi rin po sa best interest ng tatay, pero talagang titignan po talaga yung kapakanan, yung kaligtasan, at saka po yung stability ng bata. So dun po, makikita natin na sa circumstances na pag nakita po ng korte na hindi po talaga masaserve ng best interest of the child na manatili po sa nanay, at saka in this instance, hindi nga po sa nanay na pinatitira so wala po technically na physical custody yung nanay, ay pwede po nating mailipat yung custody po papunta po kay Sir Mark or sa tatay. Okay, so ibig sabihin po nito, Attorney Chan, dahil wala po ito sa kustodiya ng nanay at even sa kapamilya po ng nanay until dito sa mga consanguinity ay wala po daw po sa kapamilya talaga nitong nanay. So, eto po bang ginawa ng nanay na si Jessa ay maituturi na po ba itong pagpapabaya sa kanilang anak dahil wala po sa kanyang kustodiya at dahil nga ay sa kaalaman ni Mark ay ipinaalaga po ito sa ibang tao.
So ito po ba ay maikukonsider natin na pagpapabayanan ni Jessa? Opo, Ma'am Remy, Sir Mark. Actually, dito malinaw po yung mga nangyari. So, yung isa is iniwan po talaga ng nanay yung isang bata sa isang tao na hindi talaga nila kamag-anak. Wala nga silang mapakitang pruweba na kamag-anak po nila itong si Melody. So, isa pa, syempre, tumigil po yung pakikipag-usap nila. At saka, yung mismong MSWD po sa Samar, alam po yung kalagayan ng bata eh. And isa pa, yung higit sa lahat ay syempre sinasabi niya po na pagod na siyang mag-alaga, ayaw niya po yung alagaan na yung bata. And sa mata po ng batas, ito pong mga ganitong circumstances is can be considered as textbook neglect. And according to our child protection laws, neglect is also a form of child abuse under meron po tayong batas yung Republic Act 7610 or yung Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination. So clearly po, considered na po itong child abuse na committed by the mother against yung sarili niya pong anak. Opo. So pasok din po pala ito sa child abuse dahil syempre yung bata, meron din siyang pakiramdam na parang nasa ibang pamilya siya at wala siya sa pangangalaga ng kanyang mga magulang. So ito din ay parte dahil emotionally, nakakaramdam yung bata ng ganung problema at syempre pagkalungkot, Attorney Chan. So sa ganun pong sitwasyon, Attorney Chan, ano po ngayon yung pwedeng gawin po nitong si Mark para naman po yung kagustuhan niya na mapasa kanya po yung pangangalaga po ng kanilang anak? Opo. Yung pwede po gawin ni Sir Mark, yun po, yung nabanggit natin, na while hindi automatic yung custody po sa tatay, pwede niya pa rin po makuha yung custody kapag napatunayan niya po na meron pong peligro dun sa bata. If na-neglect or clearly may abandonment po dun sa naginawa sa bata, at siya po yung mas ligtas at saka mas stable na magulang po. And in this instance, sa tingin ko po ay mapapatunayan din naman po ni Sir Mark, lalo na po given yung mga evidence tulad po ng mga videos na nakita natin kanina, yung mga statements po ng nanay na ayaw niya naman po alagaan yung anak nila. So nandyan po lahat ng elemento na pwede pong mailipat yung custody kay Sir Mark. So yun po, tumataas yung karapatan ni Sir Mark dahil nakikita natin na tumataas din po yung panganib sa bata na hindi po siya nananatili sa sarili niyang magulang. So yun po. Yung isang pwedeng pong gawin ni Sir Mark ay syempre gusto niya po ma-retrieve po yung custody dun sa bata. Pwede pong lapitan niya po yung MSWD tulad po na nabanggit niya kanina para po i-rescue yung bata kapag may immediate danger or itanggal po yung bata sa harmful na environment at saka syempre i-turn over po yung bata sa mas ligtas na magulang or sa guardian. Okay. And opo. Yes. Siguro best thing, tama yun, Attorney Chan, na pumunta po siya sa MSWDO ng Samar at ipakita niya po talaga yung kanyang interest or kanyang kagustuhan na mabawi po itong anak po niya. At syempre, eto po ba, Attorney Chan, ay pwede niyang gawin without the presence po nitong nanay? Pwede niya po bang kunin eto pong bata doon po sa taong pinag-iwanan nito pong nanay dito po sa kanilang anak with the presence of MSWDO? Opo, Ma'am Remy. Actually, isa sa mga common misconception po is dapat kasama yung nanay. Pero dahil mayroon pong involved na child neglect or danger na napag-uusapan, hindi na po kailangan yung presence ng nanay. At saka in this instance nga, kita po natin na talagang inabandono na po ng nanay yung anak niya. So, paano pa po natin may expect na siya mismo ang magre-retrieve at saka magre-rescue sa bata? Siya nga po mismo ang nag-turnover ng anak niya sa ibang tao, sa hindi ka mag-anak. So, kung hindi po sumagot si nanay, siyempre, dapat yung MSWD na po mismo yung mag-pull out ng bata. Kasi yung MSWD, yan po yung frontliner po natin ng state pagdating po sa child protection. So, yun po. Apo, so ibig sabihin malaki po yung magiging role ng MSWDO sa pag-re-retrieve po ng bata doon po sa pinag-iwanan ng nanay para po ito ay yung kustodiya po ay mapunta po kay tatay. Apo, yes po, Ma'am. Apo. So, Attorney Chan, yes po, Mark. At Attorney, paano po yung ang sabi po, nakausap ko po kasi doon yung MSWDO, ang sabi niya po kasi sa akin, hindi po pwedeng makuha yung bata doon hanggat wala pong ano ng nanay po. Yun po yung sinasabi niya na hindi daw po pwedeng makuha ng kahit sino hanggat walang consent po ng nanay. Yun po yung sinasabi niya sa akin.
na hindi daw po pwede. Parang ganun po yung sinasabi niya sa akin eh. Yung huling usap po namin, tapos yun po, wala na po, hindi na po nasundan. Ayun lang po yung sinabi sa akin. Opo. Actually, yung dapat po sabihin dito ay, yun nga po, dapat mapatunayan na yung nanay po yung mismong nag-turnover, yung mismong nag-alis po ng custody sa anak. So, dapat yung kung sasabihin niyo po sa MSWD, patunayan po natin hindi talaga relative si Melody. Actually, sila po dapat yung magpatunay na hindi nga siya na kamag-anak siya. Pero up until now, wala pa rin siya pinapakita. Tapos dapat mapakita nyo rin po na hindi nyo makontak na yung nanay. Merong immediate risk sa bata, lalo na wala siyang, hindi po siya nagsistay sa kamag-anak o kaya hindi po nagsistay sa primary na parental authorities, meaning ikaw o kaya yung asawa nyo. So ito po yung mga strongest evidence na dapat ipakita nyo po sa MSWD kung bakit dapat, kahit wala po yung nanay, at actually yung nanay po yung may kasalanan, kaya wala po sa inyo yung custody ng anak nyo, dapat po ay mapalinaw po ito sa MSWD at nang sa gayon ay maasistihan po kayong makuha po ang inyong anak. Okay. So siguro po niyan, Attorney Chan, gagawa din ng investigasyon or assessment, ito pong MSWDO para sila po yung gumawa talaga ng patunay din sa mga ibinigay po na impormasyon nitong si Mark na hindi nga po doon, hindi po talaga, walang koneksyon, walang relasyon, ito pong bata doon po sa nag-aalaga. At dapat din ay mapatunayan ni Mark na lahat ng mga binigay niyang impormasyon ay tama. Opo. Kasi yung sinasabi po ng MSWD, valid po yun kung siguro walang danger o kaya maayos po yung sitwasyon ng bata. Pero kapag may neglect or abandonment tulad po ng ganito na yung nanay na mismo yung nag-iwan sa bata, dapat malino po na child protection po yung pinaka-priority and then parental authority po is second. So best interest of the child po talaga dapat yung makonsider. Ayun. So, malinaw yun, Mark. Naintindihan mo ba yung mga karapatan mo dito na binabanggit ni Atty. Chan na kailangan nyo lang po ay i-prove sa MSWDO na talagang yung bata ay walang relasyon doon sa kumupkup ngayon sa kanya. At sabi ni Atty. Chan, kung may harm, dapat talaga ay mapunta sa kustodiya mo. So, maliwanag po ba yun sa iyo, Mark? Apo. Okay. So, may mga karagdagan ka pang katanungan po, Mark, para kay Atty. Chan? Bali po, kasi po yung yung sabi po kasi akin ng MSWD na nakausap ko nung nakaraan po, nag-usap daw po sila nung Ate Melody. Ang sinasabi daw po talaga nung Melody na mag-anak daw po talaga niya yung asawa ko. Kaya po yung social worker doon, parang hindi rin po sabi ko nga po kung talaga pong kamag-anak niya po, sana po dapat tinanapan na lang po ng ng patunay po na talagang kamag-anak ka. Kasi kahit sino naman pwedeng sabihin na kamag-anak ko po yan Opo. Actually, Ma'am Remy at saka Sir Mark, yun po, hindi po talaga dapat sapat yung sabi-sabi lang na kamag-anak ko. Dapat i-prove o kaya hanapan po agad ng patunay na kamag-anak. Kasi yun nga po ang dapat alamin nila. Dahil tama kayo, Sir Mark, kahit sino pwede sabihin na kamag-anak, tapos yung pala kinukuha niya lang or tinatago niya lang yung bata mula sa sa magulang na dapat talaga merong custody over the child. So meron tayong yung sa DSWD may child protection na protocols yan na dapat pag may taong umahawak ng bata, patunayan niya ano ba yung relationship nila ng bata, meron bang birth certificate, meron bang marriage certificate, meron bang ibang klaseng magpapatunay na kamag-anak pa talaga siya. Isa pang magandang tanong din, Sir Mark, is dun ba sa birth certificate nyo dun sa anak nyo, nakapirma rin po ba kayo na Kasi sabi nyo, ginagamit po yung apelido. Okay. Ako po, nakapirma po ako dun. Ako po yung naglakad dun, ako po yung nagparehistro po nun, yung sa anak ko. So isa ring magandang gawin, Sir Mark, is ipakita nyo rin na kayo talaga yung tatay ng bata at dapat nasa inyo yung custody. Kasi ang pinaka-importante po na may custody po over the child, hindi naman po kamag-anak even It's either the mom or the father pag separated. So, the priority po na nasa inyo yung custody po ng bata, nasa magulang. Ayun. So, napakalinaw niyan, Atty. Chan. Mark, sa mga nabanggit po ni Atty. Chan na proseso, ideya, karapatan po ninyo at mga dapat nyo pong gawin, ay malinaw po doon
na binabanggit po ni Atty. Chan na malaki po yung tsansa po ninyo na mabawi or mapa sa inyo po yung kustodiya ng bata. Kinakailangan nyo, nyo lang pong gawin ay makipag-ugnayan po kayo sa opisina po ng MSWDO at maipakita nyo po sa kanila yung kayo po talaga yung lehitimong tatay nito pong bata. Saan pong MSWDO po yan, ma'am? Sa Samar po? Opo, sa Samar po, kung saan po naandun yung bata. Tama po, Atty. Chan? Opo, tama po, nandun po dapat. Opo. Ano po yun, attorney? Paano po yun? Nangyari po, nagpunta na po ako doon, pero wala pong nangyari po. Parang, ano po, parang hindi po, wala pong nangyari po. Patutulungan niyo po kaya ako doon, pagdating po doon, pag nandun na po ako. Actually, yun dapat gawin pag hindi po tumulong yung MSWD ay ilapit niyo po sa mismong DSWD na po doon sa lugar na yun. Dahil yun nga po, based doon sa protocols nila, dapat ay makita nila na meron talaga dapat kayong karapatan doon sa custody ng bata. Na kayo yung magulang at dapat ibigay po sa inyo. At hindi lang sa random na tao na hindi nga napapatunayan na kamag-anak siya even. Ayun. So Mark, importante yung presensya nyo na pumunta po kayo doon sa opisina ng MSWDO sa Samar para naman ay maintindihan nila lalo yung inyo pong kagustuhan patungkol po dito sa kustodiya po ng inyong anak. At huwag po kayong mag-alala, Mark, dahil kami rin po mismo mula sa aming programa ay makikipag-communicate po kami at makikipag-coordinate po kami sa MSWDO doon sa Samar upang maalalayan po kayo sa posibleng pagbawi po sa inyong anak. Salamat po, ma'am. Salamat po, attorney. Apo. Ayun. So, ramdam namin na Mark yung inyo pong mga alalahanin at wag po kayong mag-alala dahil kami po ay aalalay po sa inyo dito po sa inyong hinaing para naman yung kagustuhan po ninyo ay maidaan po natin sa legal na proseso. Apo. Apo. So, maraming salamat, Atty. John Chan, at sa iyo din, Mark. Maraming salamat sa iyo dahil sa pagtitiwala sa programang ito. Salamat po. Maraming salamat din po. Atty. Salamat. Thank you. At sa pagbabalik, mga kasangga, aalamin naman natin ang batas sa likod ng mainit na issue. Huwag kayong bibitaw, mga kasangga, dahil magbabalik pa ang inyong kasangga. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo ako.
Panuorin Kasangga tuwing Huwebes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Kamakailan lamang naging mainit na usapin ang karumal-dumal na pagpapaslang sa 19 na taong gulang na babae na isang estudyante ng Universidad ng Pilipinas. Ang mga salarin, pawang mga minor de edad. Ngayon ay aalamin natin ang batas sa likod ng mainit na isyong ito. Panoorin po natin ito. Naging mainit na usapin kamakailan lang ang karumal-dumal na pagpatay sa isang estudyante ng Universidad ng Pilipinas. Noong 9 ng Hulyo taong kasalukuyan, wala ng buhay ng matagpuan ng katawan ng biktima na kinilalang si Sofia Marie Coquilla, edad 19 na taong gulang. 3 sa 4 na sospek ay mga minor de edad. Pagnanakaw ang sinasabing motibo ng 4 na sospek na kilalang mga notoryo sa krimeng akyat bahay ng mga taga Maragusan, Davao de Oro. Kakauwi lamang daw noon ni Sofia sa kanilang bahay sa Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte upang magbakasyon nang mangyari ang krimen. Alas 5 ng madaling araw habang tulog ang pamilya nang pasukin ng bahay at pagnakawan ito at nang pinasok nila ang kwarto ni Sofia, nagising ang dalaga at 38 saksak ang tinamo ng biktima sa takot ng mga sospek na makilala sila at maisumbong sa otoridad. Na-recover sa kwarto ng biktima ang bolo, grass cutter, dumbbell at panyo na ginamit umano sa pagpaslang sa biktima. Agad na nagsagawa ng investigasyon at pursuit operation ang otoridad at sa tulong ng ilang witness, 10 ng Hulyo, wala pang 24 oras matapos ang krimen, ay nahuli sa isang boarding house sa Tagum City ang 2 minor de edad na sospek, edad 14 at 17. Na-recover sa kanila ang mga nawawalang gamit ng biktima, kabilang na ang laptop, cellphone, relo, tablet at iba pang kagamitan. Kinaumagahan ay nahuli rin ng sospek, edad 15. Habang ang pang-4 na sospek, edad 18, ay nahuli 4 na araw matapos ang krimen sa Barangay Adgao, Davao City. Ayon sa Davao del Norte Police Provincial Office, isang araw bago ang insidente, ay nakita pang 4 na sospek na naglalakad sa tapat ng bahay ng biktima. Ayon sa assessment ng Davao City Social Welfare and Development Office, ang 3 minor de edad na sospek ay mayroong sapat na pagkaunawa sa bigat ng krimen na kanilang ginawa. At dahil dito, ayon sa pulis, ang 4 na sospek ay maaaring makasuhan ng robbery with homicide sa ilalim ng Revised Penal Code Article 294. Ngunit alinsunod sa batas na Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 o Republic Act 9344, ang 14 na taong gulang ay hindi maaaring mapanagot. Sa halip, ay dadaan siya sa proseso sa ilalim ng Child in Conflict with the Law o CICL at pangangalagaan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Yan mga kasangga ang mainit na issue sa karumal-dumal na krimen sa pagpatay sa 19 na taong gulang na estudyante. At dahil dyan, Attorney Chan, sa pagkakadakip ng 4 na sospek sa pagpaslang kay Sofia ay idineklara na ng pulis na sarado na ang kaso. Ngunit para sa pamilya Coquilla ay panghabang buhay na bukas ang sugat ng brutal na pagpatay sa kanilang kaanak. Attorney Chan, sa ating bansa, ano po ang nasasaad sa batas patungkol sa parusang ipinapataw sa mga minor de edad na nakakagawa ng ganitong krimen? Opo,
Ma'am Remy, actually nakakalungkot po panoorin at saka malaman na may mga ganung nangyayari dahil syempre hindi naman dapat na may mga biktima tayo na kahit bata ay automatic na na mapapawalang sala. Pero yun po ang sinasabi ng batas actually. Hindi naman po ibig sabihin na meron po tayong Republic Act number 9344 or yung Juvenile Justice and Welfare Act. Ay wala na pong liability or penalty yung bata. Actually, iba-iba po yan eh. Kapag at least 15 or above, meron po yung mga intervention. Pag 14 years old or below, meron po yung exemption from criminal liability. So maganda po ma-discuss kung kunwari yung 14-year-old, exempt po siya sa criminal liability, hindi po siya makukulong, hindi po siya mapupunta sa city jail. Pero ang mangyayari po dito sa kanya ay dadalhin po siya sa Bahay Pag-asa o kaya sa isang DSWD youth facility. So meron po ditong intervention program, psychological assessment, counseling, meron pong iba-ibang mga bagay na ang sinisigurado po nito ay may rehabilitation po dito sa bata na gumawa ng krimen. So, while exempt sila, yung mga underage sa criminal liability, ay hindi po ibig sabihin nito na lusot na po kaagad sila. Hindi po sila sasampahan ng kaso, pero hindi rin po sila ligtas sa intervention ng state ng Pilipinas. So, doon naman po tayo sa yung iba pang mga suspect, ay yung mga ibang mga akusado na yung 15 and 17 years old. So, ang importante po dito sa Republic Act number 9344 ay pag minor is above 15 but below 18, pwede pa rin po siya managot pero only if meron po siyang discernment. So ano po ibig sabihin ng discernment? Alam niya po kung na mali yung ginagawa niya. So nakita po natin, sapat po yung pag-iisip nila, meron po silang plano, na-execute po nila, yung pananaksak na multiple times, actually para mga 30 plus po or almost 40 na stab wounds. Dito pa lang sa mga pattern na to makikita natin na may discernment po. So ano po ba yung mangyayari sa mga minors na 15 to 18? So kung mako-convict po sila based dito sa kaso na to, automatic po under the law na masususpend po yung sentence sa kanila. Ibig sabihin, hindi po sila kaagad papasok sa kulungan, hindi po sila agad na ma-deprive ng liberty, pero ipapasok po sila sa Youth Rehabilitation Center. And after po, kung umabot na po sa wastong edad, 21, pwede po silang palayain kung makita po na na-rehabilitate sila. Pero kung nakita po na hindi pa rin sila nagbabago, hindi pa rin sila tumitino, ay pwede pong mailipat naman sila sa adult prison. Meaning, pag 15 to 18, masususpend lang po yung pagkakakulong. Tapos, pag umabot na po sila sa wastong edad, ay doon palang aalamin, dapat ba silang maikulong talaga? Or pwede na po silang ma-release dahil nakita na nagbago na po sila. Pero doon naman po sa 18-year-old, sakop na po siya ng full liability under the revised penal code. So pwede na po siya makulong. Hindi na po siya covered ng juvenile protection dahil sa mata ng batas, adult na po siya. Opo. And in addition dito, meron pa rin siyempre silang mga civil liability na while hindi po sila nakulong, while nasa juvenile na rehabilitation po sila, ay meron pa rin po sila dapat na panagutan as minors. Okay, so maliwanag po yan, Atty. Chan, na yung 18 years old ay meron na po siyang criminal liability at eto pong mga minor, meron po silang civil liability. So, Atty. Chan, sa dami po ng kabataan na nakakagawa or nasasangkot ngayon sa mabigat na krimen, ano po yung masasabi po ninyo sa inihaing amendatory bill na ito pong number 372 ni Senator Robin Padilla patungkol po dito na nakasaad po dito sa batas pong ito, Atty. Chan? Opo. Actually, ang masasabi ko po ay siyempre kailangan maganda na meron pong balancing act dyan. Dahil alam po natin, siyempre yung mga pamilya ng biktima, gusto po nila na siyempre makulong po yung bata. Pero binabalanse po yan sa rehabilitation naman, yung interest ng state na ma-rehabilitate ang bata. Dahil baka wala pa siyang discernment o kaya kung may discernment siya ay hindi pa po siya nasa wastong edad na ipapakulong na dahil pwede po siyang ma-rehabilitate. So, mainit yung usapin na to dahil kita nga natin na while bata pa sila, may mga ganitong mga krimen na nangyayari na hindi dapat nangyayari. So, for me, I think it's supposed to involve a balancing act between justice, of course, and rehabilitation.
punishment versus protection. At saka anong age ba talaga naiintindihan ng bata yung bigat ng kanilang ginagawa? Kasi pwede nating sabihin na at this age, hindi niya pa rin alam kung anong ginagawa niya, kasalanan po na nagpalaki sa kanya, at dapat meron pong rehabilitation measures para maiayos yung kanya ugali. Pero syempre, dapat alamin din po natin anong edad ba na naiintindihan na talaga ng bata na mali yung ginawa niya at bakit niya ginawa, at dapat ay meron po tayong mga measures na magbibigay justice po sa pamilya na naging biktima. Tulad po ng sa instance po na ito. Opo. So, ibig sabihin, ito pong panukalang batas na inihain po ni Senator Padilla ay malaki pong tulong ito para po mas mabigat yung magiging penalidad dito po sa mga batang ito na nakagawa po ng mga ganitong karumal-dumal na krimen. So, Attorney Chan, ito po bang inihaing panukalang batas ni Senator Padilla? Kumusta po? Ano na po yung status po nito ngayon? Actually, as of now, hindi pa po ako aware kung ano na po yung kung pang ilang reading na po siya. Pero dapat po ay tignan din po natin kung meron na rin po bang House Bill na inahain sa House of Representatives kung na nag-a-address din po dito. Para sa ganun ay pwedeng pagbanggain itong Senate Bill at saka yung House Bill para mas mabilis po natin maipasa at saka mas detalyado po yung gagawin natin batas. Okay. So, bilang isang magaling na abogado, Attorney Chan, sa tingin nyo po, kailangan po bang amendahan ito pong Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 o itong Republic Act 9344? Opo, actually, para sa akin, dapat ay may masusing pag-aaral po tayo tungkol dito sa nagiging effect natin sa mga kabataan. Yung mga effect ng mga batas na ito, enough ba na merong juvenile justice na act para makaiwas yung mga bata, alam nilang may mangyayari sa kanila, kung sila yan ay may magawang krimen, or mas na-encourage pa po ba sila na gumawa ng mali dahil iisipin nila na makakaiwas naman ako. So dapat meron po tayo, pag-aralan pa natin na mas maayos kung nagiging maganda ba ang effect nito, or dapat ba may mas strictong penalties while hindi sila ikukulong kaagad. Dapat ba meron mga ibang mga deprivation of liberty or mga penalties or punishments na dapat idagdag para maging deterrent po siya sa pag-commit ng krimen nitong mga kabataan. Pero syempre, para sa akin, interesado rin po ako na magkaroon din ng maayos na rehabilitation yung mga bata. Dahil minsan, hindi na po kasalanan ng bata to, pero kasalanan na po ng sistema at saka ng pagpapalaki po sa kanila. So, dapat po ay tignan natin yung magandang balance between the two. Opo, kasi minsan talaga, Attorney Chan, yung mga bata ay talagang na pupunta po sa mga ganitong maling gawain dahil din po sa kanilang komunidad na nakikita at base din po sa pagpapalaki ng kanilang mga magulang. So dahil dyan po, Attorney Chan, sa batas po na meron po tayo ngayon, Attorney, paano kaya natin na mapoprotektahan ang ating pong mga kabataan mula po sa mga paggawa po ng mga ganito pong klase ng krimen? Opo, para kailangan po siguro ay naipapaalam sa kanila, meron po tayong mga campaign, information campaign, meron po siguro dapat sinasama na parte ng pag-aaral po nila sa eskwelahan na may ganitong batas na while meron kayong nagagawa, while mapupunta kayo sa rehabilitation, ay meron pa rin consequences talaga yung mga kanilang mga action. Dahil sa tingin ko, may hindi pa sapat yung information na ipapakalat, hindi po alam ng mga kabataan kung ano po ba yung mga mangyayari sa kanila kung sakaling sila ay gumawa talaga ng krimen. So, yun po, aside from teaching this in school, dapat din po ay yung mga out-of-school youth ay dapat din po alam po nila yung mga ganitong mga batas. Opo. So, napaka-importante po yan, Attorney Chan, dahil importante po na naituturo po sa mga paaralan kung ano po itong mga nakapalaman po sa batas patungkol po dito sa mga hindi dapat gawin or hindi dapat ma-involve yung mga kabataan sa mga ganitong uri ng krimen. Attorney Chan, meron po ba kayong mensahe para po sa ating mga kababayan ngayon na nanunood para naman po ay alam po nila
kung ano yung mga hindi dapat at mga dapat gawin para po makaiwas sa ganito pong uri ng mga krimen? Opo. Yun po, in relation sa juvenile justice na law, dapat po ay makita natin siya as a way of implementing child protection na mga efforts ng government. So, kaya meron po tayong juvenile justice law ay gusto po natin protektahan yung mga kabataan mula sa habang buhay na pagkakakulong na walang pag-asa, wala pong chance for rehabilitation. Pero importante po, alam po natin na siyempre hindi po nakakalimutan na mabigyan ng hustisya yung mga biktima. Dahil kahit minors pa lang yung mga nag-commit ng crime, tulad po nung sa napanood natin kanina, meron po silang civil liability, meron pong intervention na ginagawa. At siyempre, meron ding posibilidad na kung hindi po sila nag-ayos or hindi sila tumino, ay may transfer po sila sa adult na prison, kung saan ay isa-serve po nila yung full na punishment na in-impose po ng korte. So yun po, dito sa kasong to, makikita natin na yung 18 years old na lalaki ay haharap sa full weight ng batas, while yung mga ibang accused dito ay mananagot din. So yun po, meron pong pag-asa yung mga kabataan, pero dapat hindi po natin kalimutan na dapat meron din po silang responsibilities at saka mga pananagutan kung meron po silang nagawang krimen. Ayun, so napakalinaw po, Atty. Chan, na hindi porket kayo ay bata o minor de edad na nakagawa kayo ng krimen ay wala na kayong pananagutan sa batas. So meron pa din dahil sabi mo nga meron na civil liability pa rin. So maraming salamat, Atty. John Chan. Napakalinaw po ng ating diskusyon ngayong hapon at marami po tayong mga kababayan na natulungan in terms of their rights at kung ano nga po ba ang kanilang karapatan at ano ang batas na nakapalaman dito. Maraming salamat, Atty. John Chan. Salamat po, Ma'am Remy. At mga kasangga, ayan, 15 days to go na lang at Pasko na. Advance Merry Christmas sa inyo mga kasangga. At hanggang sa susunod na Huwebes, mga kasangga, sama-sama pa rin tayong matuto sa usaping legal kasama si Congressman Atty. John Chan. Ako po si Remy Araneta Mindones, ang inyong kasangga.